morning. Happy Thursday morning. It's raining outside. Maglilibot tayo maglilibot tayo dito sa paligid at umuulan. Kahit umuulan, tingin-tingin tayo. Hindi ako makapag walis dahil nga umuulan. Ayan, babasa yung akin. Punta tayo doon sa likod. Punta tayo ng payog na. Naka-ano pa rin itong hindi pa magawa kasi bawal pa. Bawal pa yung mga worker dito sa loob ng village. Dito tayo ngayon sa labas. Medyo magulo pa yung bahay. Dating ginawa namin garden. At yung swimming pool ay wala ng tubig. Salamin ko. Ay, huwag na nga. So, pasok tayo sa loob. At yun. Okay. Yung pidilit ay nagkakaroon na siya ng bagong dahon. Yung halaman. Yung baril. Kunti na lang to. Pasok tayo sa loob at nakatingga pa rin yung construction area dito at bawal pa at mahulog. Pasok tayo sa loob. Dilim. Kape ay malamig na. So, yan. Nandito ako sa loob ng bahay at wala pang masyadong bukas tayo. May halaman pa yung pidilit na pagkamahal-mahal. Tayo ng bintana dito. Medyo madilim ha. Nandito tayo sa habang ako lang.
staging area pa. Oo, cabinet na. Sikat na. Dope. Makain. Wala ang mga aso, nandun sila sa veterinary at nagpapagupit. So yan guys, at medyo hindi ako makapaglinis sa labas at basa, hindi makawalis. So ang gagawin ko ngayon ay maglilinis na lang ako dito sa loob muna habang ako lang. So yan guys, kung iyo pong nagustuhan yung aking video ngayong araw na to ng Thursday, at kung bago ka lang sa aking channel, mag-subscribe ka na. Huwag mo kalimutan i-click ang notification bell para updated ka sa aking mga susunod na video. Yan guys, at mag-comment ka na rin kung iyong nagustuhan yung aking video ngayon. So yan guys, thank you.